Magandang gabi, sir. Magandang gabi. Magandang gabi naman sa iyo. Radyo po. Ano po atin, sir? Ano po atin? Pagkilala ka muna, sir. Ano yung pangalan mo, reliyon, kung saan ka kabilang? Ako, Straight to the point. gabi ang Oro City, pero nandito ako ngayon sa Davao. Davao. Sige. Are you a member of the Seventh Adventist Church? Dati akong Katolik. No. Hindi ko sinabi dati ka bang Katolik. Are you a member of the Seventh Adventist Church? Pero ngayon, isa na akong 70th. So, saang parokya ka dati sa simbahang Katolika? Ha? Saang parokya ka dati sa simbahang Katolika ka pa? Doon lang sa Libuna, Bukidnon. Doon ako nagsisimba dati at saka Anong pangalan sa patron nyo? bata pa ako nun. Kalimutan ko na. Oh, nakalimutan mo na. Anong taon ka pala lumipat sa Seventh Adventist? Siguro mga 12 years old pala ako nun. Hindi ko na matanda. Ay, sir, kahit 12 years old, sir, tandang-tanda pa yan, sir. May ano na yan, may tamang pag-iisip na yan. Kapag kasi ano, sir, yung mga paandar kasi sa mga Seventh Adventist na ako, dating Katoliko ako, ngayon nag-Adventista na. Eh, ngayon, ano ngayon kung nag-Adventista ka na? Wala lang. Okay lang naman sa amin na mag-Adventist. Sa tingin mo ba? Sa tingin mo ba madadala mo ako sa mga paandar mong style? Lalo yan, sir. Lumang style yan, sir. Straight to the point. Sa bagay, sino ba namang hindi maniniwala? Hindi naman pinipilit kung maniwala o sa hindi. Pero kung sabi namin na ang mga magulang ko nga, ngayon, 70 Adventist sila devoted. Yung nanay ko nga, mula sa full Catholic na siya. Pero ngayon, hinto na para nagbalik na siya sa pagising. Nagbalik ba? sa... Kasi dati, kasi nagsimba siya dati sa Catholic, pero hindi siya masyadong active. So, kaya pala. Kaya pala. So, yung mama at papa ko, dati silang Catholic. So, na-convert na kami to 70 Adventist, doon na rin ako. So, sa paano paraan kayo na-convert, sir? Mayroon bang pastor lumapit sa inyo or nag-attend ba kayo ng mga rally meeting nila, yung mga Bible study nila, ganon? Dati kasi nakatira kami doon sa bukid. Yung papa ko, nag-ano siya ng inyog, yung tuba. So, mayroong mga tinatawag sa amin 70 Adventist, may tinatawag sa yung layman, yung mga layman. So, pinag-aralan kayo sa layman? Yun, nag-Bible study. So, mag-share na ako dito na po, ha? Okay lang? So, as a Catholic, sir, dati, di ba, Katoliko kayo. So, as a Catholic, kanino ba dapat sana tayo magtanong with regards about Catholic faith? Sa mga pastor ba o sa ating kaparian na siyang source ng Catholic faith? Dati kasi po, nung kabataan ko pa, hindi ako masyado talaga nag-ano. Hindi ako Yan yung mga mali natin, sir, kapag tayo Katoliko na hindi active sa simbahan. Kung saan tayo nagtanong doon kay pastor, doon sa mga lima na hindi naman sila ang source ng pananampalatayang Katolika. Wala naman siguro tao, sir, matinong pag-iisip na may karamdaman sa katawan at doon sa nagtanong sa shop. Diba? Dapat doon ka sa hospital kasi may karamdaman in terms about katawan, doktor yung expert. Wala naman siguro na ikaw ay may motor, na sira yung motor mo, ay pumunta ka sa hospital. Hindi bali yun, yung mga kanong klaseng banat. Kaya nga, linlangin ka ng talaga ng mga Seventh Adventist na yan dahil gusto lang kumuha ng mga membro Pero sa palagay ko, hindi naman talaga ano yun. So, may plano yung Panginoon Iba naman yung plano ng tao sa Hindi. Panginoon, di ba? So, binigyan
Yun, nung matutula akong nag-aral ng Biblia, so, Mm. so I learned a lot of, naranasan ko na, ganito pala yung kaaralan ng Biblia. Kasi nung nagsisimba pa lang ako ng mga relihiyon, hindi naman ako hindi ako nagbabasa ng Bible. Ngayon lang, so nakita ko dito sa 7th case na kapag magbasa ka ng Bible, ay nakikita mo yung totoo talaga. Nakikita mo yung Totoo. yung kahulugan talaga kung ano ba talaga yung pananampalataya. Kasi kung wala kang aral ng Biblia, hindi mo talaga alam yung naniniwala ka lang sa sinasabi na nag-preach sa'yo, hindi rin sapat yun. Diba? Hindi sapat yun. Kailangan mo rin basa ng Bible para malaman mo rin yung katotohanan kasi the Bible, lahat ng matutunan mo sa Bible, lahat ng mga babasahin, kung ano man, Ellen White ba yan? Sa tingin nyo, Ellen White yung pinapalaki namin? Hindi. We are lifted by the Bible, not the writings of Ellen White. So, kahit yung Biblia, sir. mga sa Bible lang kami. Yung Bible lang talaga Sa kami. Biblia, sir. Batay sa Biblia, sir, sino bang binigyan ng karapatan upang mangaral? In short, sino bang binigyan ng authority para mangaral ng Ebanghelyo? Batay sa Biblia. Lahat naman tayo binigyan ng karapatan para mangaral ng Bible. Hindi natin, sir. Hindi mo mababasa sa Biblia, sir, na lahat tayo mayroong authorization na mangaral. Yeah? Walang binanggit direkta sa Biblia na all people have authorized to preach the gospel. Walang direkta sinabi. Oh, di ba? Walang direkta sinabi. Kaya dapat sana, sir, tinanong mo yung 5 na nag-study sa'yo. Sino bang nagbigay authority sa'yo na mangaral ka ng Ebanghelyo? Ganun sana. Pero paano natin ma-preach yung gospel? Di ba sabi niya, go, saan nga bang verse yan? Yung spread the gospel. Paano natin ma-spread yung gospel kung pastor lamang, kung pare lamang? Paano ma-spread yan? Paano yung pagdating? Ganito yan, sir. Di ba di ganito, sir, di ba? Nag-study ka ng Biblia. Ano ang sinabi sa atin ng Panginoong Jesucristo? Yeah. Sabi malinaw sa St. Mark chapter 16 verse 15. Basahin ko muna, sira. Ikaw ba'y komportable sa Bisaya, sir, o Tagalog? Kasi kapag komportable ka, magbisaya ko, sir. Hindi ako kausapin mo ng Muslim na tausog. Assalamualaikum warahmatullahi Wala. Sir, hindi ko na yan, sir. Wala ko naintindihan yan sa mga tausog Muslim, sir. Bisaya. Sige, okay lang Bisaya. Sige. Kung gusto mo sa Bisaya, ito. Sabi mo kasi kanina, Tagalog eh. Okay lang, Tagalog. Sige, bakay nahirapan ka, no? Ito sabi, at sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Sino inutusan ni Kristo dito, sir? Okay. Saan nga ba makikita yan? May Biblia ko dito eh. St. Mark chapter 16 verse 15. Matthew. Dad. Okay. Sino nga ba? Kinsa ka yung kuwang Doon sa sir, doon sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 15. Ulitin ko, basahin na. Ito. At sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao. Sino ba sinabihan at inutusan ni Kristo dito, sir? Okay, ito. Siya miingon. Ito yung version namin. Ug siya miingon kanila. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga
buhatan. Mm. Ako para yun ang isa ang muto og mag pabautismo maluwas apan ang dili mo tuo pagahukman sa silot. Mm. Karon nakoy pangutana ani No. Sagutin mo muna yan, sir. Yung St. Mark chapter 50, 16 verse 15, sinong inutusan nun? wala namang nakaano dito. Hmm? Ito yung mga napulog usa. So ito yung mga napulog usa. Ginong Isus. Oh. Mm. So, yung mga apostol, yung mga disciple. Ang tanong ko sa iyo, sir, yung mga disciple ni Kristo, sir, na inutusan, pare ba yan o pastor? Straight to the point. Wala namang nasabi ito na pastor siya or ano dito. Pare. Wala rin pare. Oh, Sige, para magkaalaman tayo, sir, ha? Si Kristo, sangayon ka ba na siya'y pinakapunong pare, high priest of all priest? oo naman. Good. So pag ikaw po'y Pangulong Pare, halimbawa, ito si Kristo, Pangulong Pare, yung kanyang mga tagasunod, ano tawag? Pare din o pastor? Yung tagasunod niya. Mm. Disciple niya, di ba? No. Ito ha. Analohiya para maintindihan mo ng gusto. Kapag ikaw ay general ng sundalo, anong tawag sa iyong mga tauhan, tagasunod mo? Sundalo o tanod? Sundalo yan. Good. Si Kristo, pinakapunong pare, high priest, normal lang, kanyang mga tagasunod, ang kanyang alagad, pare. Tama, mali? Hindi talaga sa ngayon. Walang sinabing pare, walang sinabing pastor. Si San Pablo, pare, tanggap po ba yan? Hindi ko tanggap yan. Hindi siya pare. Walang sinabing pare. Sige, babasahin natin Biblia. Wala daw sinabing pare si San Pablo. Itong The New Testament Pinoy version. Sige. Basahin natin to. Sinabi mismo ni ni San Pablo. Yan Romans chapter 15 verse 16. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Taglis po ito. Ginagawa ko ang tungkulin ng isang priest na mag-preach ng magandang balita ng Diyos para maging banal at katanggap-tanggap na opiring ng mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Priest ang binanggit si San Pablo, pare. Ngayon, ang tanong ko, sagutin mo, may pare ba kayo? Pastor sa Hindi kayo wala palang karapatan ng pastor mag-aral yun dahil pare ang inutosan in the first place. Pare ba? Yung katanungan mo kanina, pare ba yung disciple ni Jesus Christ? Kasi si Yung Jesus Christ is pinakapunong pare si Jesus Christ, di ba? Sangayon ka. Hebrew 3:1, pinakapunong pare. Normal na yung mga alagad niya ay pare rin. Kaya nagbigay ako ng analohiya sa iyo para lalong maintindihan natin. Kapag ikaw ay general ng sundalo, ang tagasunod mo, ang matauhan mo, sundalo din, hindi tanod, hindi pulis. So si Kristo, Pangulong Pare, normal, yung kanyang mga alagad, pare din. At pinatunayan niya ni San Pablo, Roma 15:16. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, may pare ba kayo? Hindi naman pare yung sa amin, pastor. Ngayon, ang inutosan sa Biblia, pare na ang mga alagad ni Kristo. Pastor, sino kaya nabigay ng authority nun? Straight to the point. Loading pa rin. Loading.
Sir, magsabi ka lang pag di mo kaya, sir. Pagtanong ka na Wala akong lang, reference. ako na lang sasagot sa tanong mo kasi kapag ako magtanong, parang loading ka always. Opo, Oh, pasensya na, pero palagay ko, yung pag-interpret mo ng kasabihan na nasa Bible is, nandyan nga, pare, oh, na may karapatan. Pero, oh. ang ano ko lang talaga is, kahit sino, kahit ano ka pa, hindi naman maaabot ng pare yung kamusliman, di ba? Oh. Paano ka mag-preach ng gospel sa buong mundo? Ito, sir, lugar ito, sir. na yan, Di ba? yan, Ito, ganito. Nakuha ko yung punto mo. Ganito yan, sir. yeah. Yung pare na binanggit sa Biblia sa kapanahon na ni Kristo, yung kanyang alagad, 12 sana. Nagiging 11 na lang, 11. Dahil namamatay to si Judas, nagbigti. Ang pumalit, alam mo ba kung sino pumalit kay Judas? Alam mo ba yan, sir? Hindi rin. Si Saint Matias. Sige. Si Saint Matias. Now, nagiging 12 ulit. Hindi naman, yung mga apostolis nga, di ba, nagbigay si Kristo instruction sa St. Mark chapter 16 verse 15 na imbes sa buong mundo, hindi nila naabot ang buong mundo. Di the Philippines, hindi nga nakaabot ang mga apostolis dito sa Pilipinas. So, sino na yung nagpatuloy noong namatay na yung mga apostolis? Yung mga pare na tagasunod ng mga apostol. That's why the Catholic Church until now have many priests and missionary na mga pare kung saan-saan sila umabot. At ginawa nilang Kristiyano ang mga bansa na wala pang kinikilalang Kristo. Ganyan ang dapat. Hindi yung kay pastor ka sumasangguni na wala namang authorization. Wala, kawawang kaluluwa. Straight to the point. Wala, hindi sa kahit kami may makikita naman kami sa Sir, balikan sa mga- ganito sir. Halimbawa sir, tayo'y namamatay na sir. Halimbawa lang ito tayo'y namamatay na. Pag akyat natin doon sa langit sir, kung baga, bigyan tayo ng Panginoon na makaakyat sa langit. Kasi nawa yung Panginoon Pawain yung Panginoon talaga sir. Ano bang nandun sa langit? Kaharian ng pare ba o kaharian ng pastor? Direct to the point. Walang kaharian ng pastor, walang kaharian. Ang kaharian na sinasabi mo kasi, yung Panginoon, yung priest, di ba? Kawawa, sir. Kawawa talaga pag ikaw ay pastor na umakyat ka sa langit, itaboy ka ng Panginoon, hoy. Hindi kaharian ng pastor dito, kaharian ng pare ito. Ayan pahayag 5:10. Magbasa tayo. Ginawa mo silang isang lahing maharlika at mga pare na itinatalaga upang maglingkod sa ating Diyos at sila ay maghahari sa lupa. Pare, hindi po pastor. Diba? Loading pa rin. Ganun ba? So, nagtataka ka ba sa mga verses na binasa ko? hindi kasi Gapo ganito kasi yan. Lahat Sir, naman, meron akong nabasa sa Biblia Sir, meron akong nabasa sa Biblia. Panoorin mo sir. Makinig ka. Ito Biblia na itong may sabi. King James Version. Jeremias 10:21. Basahin ko ito. Sinabi ni Propeta Jeremias, sapagkat ang mga pastor ay naging tampalasan at hindi sumasangguni sa Panginoon, kaya't hindi sila nagsisiginhawa at lahat nilang kawan ay nangalat. Sino ba yung nangalat na kawan? Di ba yung mga liman kung saan saan umabot sa buong barangay, parang konsihal na gumagapang na. At ito pa sinabi ni Propeta Isaiah, sir, 56 o 11:56. Kung hindi ako nagkakalimot, correct me if I'm wrong. Babasahin ko muna ito.
56:11 o ito. 56:11. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila ay kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nagkakaunawa. Sila ay nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan mula sa lahat ng dako, bawat isa sa kanila ay pakinabang. Di ba? Nabanggit mo kanina sa akin na ikaw po'y dating Katoliko. Imbes na sa tamang simbahan ka, ikaw ay nagsisiliko. Iyon ang nangyari sa iyo. Nag-adventista ka na. Paano mo naman makikita yung kaliwanagan? Di ba? Oh, Lalo na kung ito pa. Ito pa sinabi ni Juan. Sir, ito pa sinabi ni Propeta Zacarias 11:15. At sinabi sa akin ng Panginoon, magdala ka pa uli ng mga kasangkapan ng isang mangmang na pastor. Ay, wawa. Sir, Kahit mga ano na pare, naman to, sir? kahit mga pare, di ba? Kahit mga pare, di ba? Mayroon din kamalian dyan na makikita sa Bible. Hindi naman namin tinatanggi, sir. Sir, hindi namin tinatanggi na yun talagang meron namang gumawa ng kasama kasi, sir, ganito yun, sir, ha? Hindi ibig sabihin na pumili si Kristo ng 12 apostol niya ay walang maghuhudas. Mismo, ha? 12 pa, may naghudas na isa. Ano pa kaya't ngayon na 1.36 billion, marami na. So, base din sa mga binasa ko about sa mga pastor, so tanggap mo rin na yung mga pare may kamalian din. So, wag mong ipaano sa akin Ito, mga kamalian. ito, good. Nakuha ko yung punto mo. Ang banggit doon sa Biblia, ito ha, ang banggit sa Biblia, kawawa pala yung mga pastor na binanggit sa Biblia. Una, mga tampalasan, pangalawa, ito di ba binanggit ko? At yung sabi mo, ang mga kaparian ninyo, di ba nagkamali rin? Walang problema kung ang aming mga kaparian nagkamali dahil ang sabi po ni Malakias Kapitulo 3, versikulo 3 ay ganito yung banggit niya. Ito, basa. Darating siya at mauupong tulad ng isang tagapagdalisay ng pilak. Dadalisay niya ang mga anak ng lalaki ni Levi katulad niyo at pilak at ang pamamagitan nito ay magiging karapat-dapat kanilang handog kay Yahweh. Tignan natin to sa Visayan translation para alam din ng mga kapatid natin na Bisaya. Tignan natin. Bisaya. Magandang balita, Biblia. No. 3-3. Sa 3-3. Muanhis siya sa paghukom sama sa pagputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa platag bulawan. Ang pari, mayroon tayong mababasa na kapag sila'y nagkasala, lilinisin ng Diyos. Pastor, wala tayong mababasa. Ako ito nakita po. Ani ba, sir? Ani ha? Hatagi ko og sita sa Biblia, nga human makasala ang pastor gihinluan sa Dios. Kay naaman jud ko'y nabasa sa Biblia, Malatias 3:3 nga ang paring nakasala gihinluan sa Dios. Asa man sa Biblia, sir, nga ang pastor makasala hinluan sa Ginoo? Sige. Sa tingin ko talaga po, daan di ka teksto nga. Naaba kay bersikulo sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga human makasala ang pastor, hinluan sa Ginoo, sama sa pagputi sa bulawan. Kaya ako'y nabasa nga human makasala ang pari, gihinluan sa Ginoo. Ikaw, sa may mong sitas? Actually, Brad po, dili lang pare, dili lang pastor ang hinluan niya sa giyang pag-anhi. Ang yung hinluan? No. Ganito, sir. Anong verse sa Biblia? No, hindi ko naman sinabi na hindi pari lang. Wala tayong tutol yan. Wala tayong tutol. Na lahat lilinisin.
kapag ikaw po nananampalataya sa Panginoon. Ang tanong ko kasi, sir, di ba kanina nag-isip tayo, sino ba nagbigay authorization ng mga pastor na mangaral? Ikit isa, wala tayong mababasa. Sa New Testament, pare pala. So, diyan pa lang, booking ka na. So, ano? Let me clear sa Brad po actually, I'm not a Seventh-day defender or ano pa man diha. I'm only sharing lang tayo, sharing. Hindi kita pipilitin ng ipit-ipit, sharing lang. Hindi mo debate. So, ara lang dyan, kung gusto gid ka og mga explanation about that, na ako'y ipakuan sa imo. Kana sa ka mag-live ugma, kay na ako'y ano siya, naagi mo siya matubag. Kay actually, sige. Salamat kayo. Sir, ako lang pangutana, sir. Sige, dilan ka nag-call, lisod-lisod kay I know your limitation. I know your limitation, sir. Ganito yan, sir. Inani, sir. I know your limitation. Dibatihon ti ka direk, utokon ti kag tinuod. I'm sure nga di mo juga kagwanta. Loading na magali ka suban akong pangutana. Straight to the point. I know your limitation. Inani na lang, sir. Ang advice na ko sa imo, sir, pray. Pagampo. Ana lang, sir, kasayon. Para mahuman ta ni. Kaya kuan bitaw, si Atty. Bimbim sa banal. Ampo. Convert pag Katolikom dugay. Opo, bako ipasal diri